Hi! Wala na akong upload kaya mag-upload ako ngayon. Ang gagawin ko ay unboxing ng induction cooker. Kahapon bumili kami nito. Ako lang pala. Bumili ako nito kahapon para meron na kaming magagamit sa pagluluto. First time kong magkaroon nito. Kami, nagluluto lang kami sa kahoy doon sa dirty kitchen. Unbox na natin. I-unbox na natin. Nabili ko to sa Gaisano. Shout out, Gaisano! Mababait ang mga sales lady nila dyan. O baka yun lang yung kahapon. Gaisano City and Gaisano Mall. Look, pangit pa yung parcel. Ito, meron siyang 3-pot. Yung unboxing ng ating induction cooker. Ito yung mga buttons niya. Kung gusto mo ng magpakulo ng tubig sa hot pot, stir fry kapag magpiprito, steam,
ito kapag sa mga porridge or soup. And then ito, timer niya. Ano, ito yung power niya. Yung gan. Ay, na-flex! Ito yung instruction manual niya. Dinemo na yan kahapon ng sales lady. Tapos kung hindi pa rin namin na-gets, meron dito yung mga manual, yung mga instructions and everything. Ano ito? Oh, warranty card. Ito yung warranty card. Meron tong 1-year warranty. Dapat hindi mawala yung resibo. Saka bumili na lang din ako ng frying pan na para sa induction. Yung induction ready frying pan. So, i-unbox din natin ito. I-unbox. I-haul. Ito yung resibo niya. Yung resibo sa tawag mo dito, induction cooker. So, dapat hindi ito mawala. Taguin natin yan, taguin. Ito ang aming frying pan. Sinubukan na din ito doon at gumana siya. Kasi sabi ng sales lady, meron daw ibang induction cooker na namimili ng mga induction frying pan. Kaya mas mabuti na subukan. Kaya yun. Ito din, meron din akong biniling spatula. Spatula ba niya? At ang advice sa akin ng sales lady doon, dapat yung piliin is wooden or yung plastic, hindi yung stainless. Para hindi daw masira yung surface dito sa frying pan. So, yan lang ang ating unboxing ngayon. Gagamitin na namin ito mamaya. Magluluto kami ng french fries or anong tawag mo dito? Chicharong baboy. Kahapon, bumili din ako ng earphones para sa akin kasi sira na yung earphones ko. Asto kong earphone book. Ay, patay. Ito yung earphone ko. Earphones. Sira-sira na, guys. So, tingnan nyo naman. Tadang! Asan pa ba yun? Oh, ito yung sira. Tapos, hindi, makakarinig ka pa ng ano, ng music or ng tawag, pero hindi ka nila maririnig. So, siguro yung mic dito, sira na din. Kaya, bumili ako ng bago at ito yun. Ito, nagkakahalaga to ng 499. Pero tinawaran ko, sabi ng sales lady, dahil nga sa mahirap buhay ngayon, dahil sa pandemic, na tawaran ko siya at ang nabayaran ko ay 450. 450 pesos na lang. Na-try na to, nagamit ko na din to kanina at gumana siya. Bumili din ako ng
bumili din ako ng charging cable para sa kapatid ko dahil ang cable niya ay sira na din. Ito. So, yun lang yung binili ko kahapon. Ito lang. Saka Jollibee. McDo. At Greenwich. Nag-lunch kasi ako. Nag-lunch, nag-breakfast, at then nag-snacks. Doon na sa labas. Dahil gutom ako. Sakit ng paa ko. Kakakalakad. Kaya ayun, kumain ako. At yan lang ang ating video for today. At i-upload ko ito mamaya. Thank you! Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na and click the notification bell para maging updated. Maraming salamat!